Di po sa siyudad ni Legazpi, and sa pong assistant professor, mga tugang sa Bicol University College of Medicine. Ano? Kanaklan pala sa mga pediatrician, professor sa BIO. Di kaya pala kanakulo ka nakakapasa dyan sa Bicol University. Ha? Ika po siya ng clinic, mga tugang sa Ginobatan Albay, sa Central Link Clinic. Yan po sa Daraga and Ace Medical Center. Kaya maringatan, napaatab mo yan si Doc. Ano? Tapos saradon, tinampong niyan. And affiliated po siya sa Daraga Doctors Hospital, Albay Doctors Hospital, UST Legazpi Hospital, and Ace Medical Center. Doc, ano po? Doc, kumusta po? Good morning. Welcome po sa DCGB. Hello, good morning Sir Henry at sa ating mga tagapakinig. Opo, ano po Doc ang apod sa imo kan mga friends mo? Gay. Gay, Dr. Gay. Yan, no. Happy and gay. Okay. Welcome po Doc. Salamat po sa indong organisasyon, Philippine Pediatric Society Incorporated. Ika pala ng secretary kan Bicol Yes, chapter po ano. Opo. Salamaton pong maray sa indong padagos na suporta para makapagtao kita ki information campaign sa mga helang. So ngunyan pong aldaw ang topic test about dengue. Sa indo pong mga pediatricians, kumusta po Doc ang maski just an estimate po, so kaso kan dengue po sa Bicol region or sa probinsya kan Albay? Actually, dumadami po ito, no? Opo. Sa national statistics, no? Opo. Compared last year, 2023, nag-increase po ito ng 40%. 40%? Oo, no? okay. Ngayong 2024. Oo. So sa Bicol region, no, as of from January to January to July of 2024, no, based on the CHD Bicol CHD, meron tayong around mga 750 cases of dengue and still rising, no? So sa Bicol Regional Hospital, no, ang dami po nating kaso ngayon. Talaga? So mula July, August, talagang dumadami po talaga. So, Dok, tama ba na nagkakaroon ng mga ganong kaso pag tag-ulan, ano? Pag tag-ulan? Yes. Oo. Lagi. Kasi yung ating source, no? Yung mosquito Opo. na nagkukos nito, no? Opo. Breeding places nila yan. Yeah. No? Pag may tubig, stagnant, clean water around us. Okay. Dok, pwede bang makuan uli, ma-share sa listeners natin, ano po ang dengue fever na sinasabi? Pag may dengue ba, may fever? O pag may fever ba, may dengue na kaagad? Sige, Dok. Ano po ang dengue fever? So, ang dengue fever, no, they say it is a acute viral illness, no, brought about by the bite of the dengue mosquito. Opo. So, specifically, yung Aedes mosquito, no? So, may 4 pong klase, serotypes na dengue dito, no? Opo. So, ang pinaka-common, yung tinatawag nilang Aedes aegypti. Okay. So, ito po, no, pag kinagat po tayo nito, so, this contains the dengue virus. So, we get infected. So, usually nagmamanifest po, nag-incubate po ito sa ating katawan. So, we get fever Opo. starting 4 to 10 days, no, from the bite of the mosquito. So, nagmamanifest po ito as matataas na fever, no? Kadalasan non-stop kahit bigyan mo ng paracetamol, hindi po yan na bumababa. Bumababa man, pero talagang babalik at babalik ito. Kadalasan meron din po itong kasamang pagsakit ng ulo, no? Body malaise, no, yung pananakit ng mga katawan, kasukasuan. So in children we also have yung pagsusuka, pagsakit ng tiyan. So ito yung mga common na simptomas na makikita sa taong may dengue. Ayun. Okay. Sino Dok ang mga prone para tamaan ng dengue o ma-infect ng, sabi mo kanina virus most probably from mosquito bites. Anybody baka pwedeng tamaan ito. Pero sino ang pinaka-prone po na pwedeng tamaan ng dengue fever? Actually walang pinipili ito, no? Mapa-bata, mapa-adult, no? Pero since, no, it is caused by the bite of the mosquito, no? So yung mga taong lumalabas. Ayun. So ano ba to? Mga ating mga children, no, who goes to school, who go to school. So sabi nila ang dengue causing yung mosquito, no, they are daytime biters. Ayan. Okay. So kadalasan yung mga nag-oopisina, no, sa mga adults natin, ang mga children, no, they go to school. So they are the people most prone to have dengue. Ayun. Totoo ba Dok na ang mosquito na ang tawag diyan, yung tumutunog? Yung ang tawag, basta pag may mosquito ba na diyan sa talinga mo paminsan, di ba? Nagatanog siya sa talinga magnadangog mo. Totoo ba ang mga biting mosquitoes, mga babae? Yes. Female sila?
Yes. Talaga. Yung lalaki po, Dok, bakit kaya ayaw? Baka hindi nila type. Mga Hindi nila type. Good morning kay Dr. Chris Gianan. Thank you pa di. Good morning kaya pa di at sa guest doctor. Yan. Dr. Chris Gianan. Good morning, tabi pa di. Alright. Pero ano pang malibawa? Sabi mo kanina, Doc, 4 to 10 days, tama? Yes. Ito ba yung from parang... the time na makagat ka po, no? Oh. Kadalasan. Hindi po siya, that Hindi is the siya range, no? ganon, yun ang so, range. pwedeng nakagat ka ngayon after 2 days, pero that's the range Opo, that we can expect na magkaroon po tayo ng paglagnat. So may parang ang tawag diyan parang may Incubation period, no? 4 to 10 days. So hintayin niyo pag nakagat kayo ng lamok. Pero hindi lahat ng lamok na kumakagat sa inyo ay dengue carrier. Yes. Tama, Doc? Yung dalawang klase na yon, ano? Meron po kasi yung we call dengue mosquito. Yeah. So yun nga yung Aedes aegypti, yun ang pinaka-common Yun ang pinaka-common, serotype ano? na kumakagat na nagkukos ng dengue. Opo. Ano pong, sabi nyo kanina, may fever siya. Possible possible, 4 to 10 days. Pero ano pong mga sintomas, Doc, na pwedeng tingnan? Kaming hindi mga medical practitioners, ano ang mga symptoms na pwedeng maging at dengue ito posibleng Yes. dengue ito. So, ano pang mga dapat tingnan? Lagi yan, no? Hindi ka pwedeng magkaroon ng dengue walang Correct. lagnat. So kasama dyan, no? Probable dengue, no? When you say probable dengue, meron kang ilang plus any of the two of the following, no? Opo. So pagsakit ng ulo, pagsusuka, masakit ang tiyan, no? Yung iba po meron din silang pagtatae, Okay. no? Nagva-vomit talaga, no? Opo. So, yan po, no? Basta dapat meron kang fever, no? High grade most of the time, para sabi mong dengue, plus any of those signs and symptoms. Kadalasan, pati yung loss of appetite. Very, napapansin talaga natin yan, na kapag may dengue ka, yung pagkain po, nawawalan ka talaga ng appetite. Ayun, okay. Ano pong mga specific na parang laboratory test para ma-confirm na ang isang saro po na tao tinamaan kay dengue, Doc? Okay. Gay. Meron po tayong talagang specific test, yung tinatawag nilang PCR at saka viral culture test, which is hindi kasi readily available dito sa atin. So sa area natin and in generally, no, we make use of yung tinatawag nilang CBC. Opo. At saka yung antigen testing, no? Okay. So yung CBC, gusto nating makita doon kung meron kasing component ang CBC, no? Yung tinatawag nating WBC na kadalasan kapag may dengue ka, bumababa 'yon. Opo. So normally dapat 5 above, no? 5 to 10 and above. So sa dengue usually mas mababa po siya sa 5. Then meron din po doon sa CBC na tinatawag nilang hematocrit, no? Opo. So ito pag ito po tumataas, no? So kadalasan yung value is more than 40. So we call that hemoconcentration if you have dengue. Opo. So yun po ang mga expected nating findings plus yung platelet, no? So yung platelet kadalasan when you say dengue, bumababa po ito. Oo. Actually, yun ang palagi kong naririnig, yung bababa nga ang platelets, kaya ang iba naghahanap na ngayon, yung nagsasali ng dugo. Tama ba? Pero hindi po lahat ng mababang platelet kailangan salinan. Ayun, okay. At sa anong punto po ng isang pasyente o isang tao na tinamaan ng dengue dapat i-admit na sa ospital? So meron po tayong tinatawag, no, sa dengue fever without warning signs at saka dengue fever with warning signs. Opo. So ano po yung mga with warning signs? Yun po kapag if you have these, no, yung mga warning signs na tinatawag, kailangan yung magpakonsulta para ma-assess siya, no, kung kailangan siyang ma-admit. So ano itong mga warning signs na to, no? So yung abdominal pain, pagsakit ng tiyan. So pwedeng magsuka, no? Persistent vomiting, no? Yeah. Pwedeng magkaroon ka rin ng tinatawag po nilang fluid accumulation. Kasi ang pinaka-basic pathology po sa dengue, yung tinatawag nilang plasma leakage. I see. When you say plasma leakage, ang plasma po, component po yan ng ating dugo na nagme-maintain ng integrity ng ating yung vasculature. So kapag ito lumalabas,
nagkakaroon po tayo, posibleng magkaroon tayo ng tinatawag na pagbagsak ng presyon, no? So yung BP, which is very critical sa dengue. Opo. No? So isa po yan dun sa mga warning signs kung meron kang signs of plasma leakage. Another form po na magsasabing baka meron tayong plasma leakage is yung pleural effusion, no? Pagkakaroon ng pagtutubig sa dugo. I see. So yun Okay. yun. And then if you have yung paglaki at pag-enlarge po ng liver nung Ay, atay. pati pala liver, Dok, tinaraan yan? Yes. Okay. Actually po, maraming organ system ang tinatamaan sa dengue. So lalo na yung mga cores na nagpo-progress. Opo. Opo. Plus, kung yung CBC niya, no, kasama sa warning signs, yung sinabi ko kanina, yung pagbaba ng WBC, pagtaas ng hematocrit, at pagbaba ng platelet. Opo. So if you have any of these warning signs na tinatawag, plus the fever, kadalasan, posible po silang ma-admit. I see. Dok, may mga narinig ako na, ano ba dapo, ito ba nagsusunggo kidugo? Yes. Nagbabamit That's also, kidugo? I Opo. forgot. Tama ba? Ano ba yun? Tama ba Mucosal yun? bleeding, Oo. no? Pwede ba yun? Pwede ba? Yes. Isa po yan din pala sa warning signs na yung mucosal bleeding na tinatawag. Okay. So yung pagdurugo ng ilong, gilagid, Opo. even sa tenga, no? Pwede po yan. Tapos yung pag sa lips, no? Ayan. Nagkakaroon po ng crack, so they bleed. So if they have those signs, Opo. it might Dapat be talaga, a signal na baka sila kailangang ma-admit. Opo. Natandok ta nagkakaigwa ka internal bleeding. So, dahil po yan dun sa, meron din kasi, maliban dun sa sinasabi kong plasma leakage, meron po yung capillary permeability. No? Okay. So, pumuputok po yung mga ugat Ay, natin. sus ko. So, that's why, Delikado pala yan, ha? nagbi-bleed ka. So, yung pagsakit ng tiyan, no? Isang dahilan yan, kaya sumasakit ang tiyan mo, baka meron ka na ring pagdurugo sa loob ng tiyan. Oo. So, sometimes, even when you vomit, no? Posibleng meron din po yung Opo. dugo Oo. when you vomit, no? Oo. So, kaya sumasakit din ng tiyan. So, I those see. symptoms, no? Kapag nandyan po yan, it's a must that you consult kasi most likely, baka kailangan pong ma-admit. Oo. So kung nagbabamit siya o nagdudugo ang dungo niya, nagusunggo, sabi ko term baga daw, most probably, baka pag nagbawas siya, pwede siyang magbawas ng dugo. Posible rin po yun, no? Oo. Na maitim yung tae. Oo. So, isa rin Oo. po yan sa tinitingnan natin, no? I see. So, lahat Okay. po yan, kailangan kapag may naranasan silang ganito, matataas ang kalintura, Opo. mag-isip po tayo, baka dengue talaga Oo. yan. Oo. No? Paano po umabot sa punto na ang tao namamatay? Meron po kasi Di ba daw may mga namamatay sa dengue? Oo. Oo. Ito po yung na yung ang dengue po kasi merong tayong tinatawag na phases, no? Okay. Okay. So, tatlo po yan. So, sa dengue, no? Meron tayong tinatawag na febrile phase. Okay. Ito po yung matataas lang muna ang lagnat, no? So, this would last around mga 2 to 7 days, no? So, dito po yung nakikita yung matataas na lagnat, masakit ang ulo, masakit yung tiyan, no? Yung masakit ang kasukasuan. So, meron na rin po minsan medyo nagdudugo-dugo na rin. Opo. So, during this time, kailangan kung nandun na po yung mga warning signs na tinatawag natin, magpakonsulta na po. Kadalasan, yung mga nagiging komplikadong kaso po ng dengue, nandun po sila sa critical stage, which follows after the febrile state. Okay. Yan po yung time na wala ng kalintura. Pawala ng kalintura. See. Okay. So, nagkakaroon tayo ng problema kasi akala ng ating mga kababayan, Oo. pag wala ng kalintura, safe na. Safe ka na. Which is unlikely. Nabulong ka na ngaya. Yes. So, doon Okay. po kasi, doon po talaga kailangan nating maobserbahan pagpawala na ang kalintura. That's why we call it critical phase, no, of dengue. Opo. Kasi dito po sila talaga prone na mag-bleed. Kasi yung tinatawag natin yung plasma leakage, capillary permeability, doon po yan talaga nagsiset in pagpawala na po ang kalintura. Opo. So that's the time na kailangan tayong mag-seek ng consult talaga para ma-evaluate. Diyan po gagawin natin yung mga CBC, no? Kung makita natin meron na po siyang pagbaba ng WBC, pagbaba ng platelet, yan po kailangang ma-admit. Opo. Bawal na bawal po sa dengue ang ma-dehydrate. Ayan. Okay. Di po ba? Okay. Okay. Kasi kailangan, kapag nagsusuka ka, that's why you need to be admitted. Kasi if not,
pwede na po dyan bumagsak ang inyong presyon kapag dehydrated ka. Opo, oo. So, doon na po, pwede ka na doon mag-bleed. So, Opo. doon sa critical phase ng dengue, Mm. doon po kailangan ng support. So, yun po yung kailangan, Mm. masweruhan ka. Oh, yan. So, we support through IV hydration na Mhm. tinatawag. Mhm. May bulong tabi, Dok, ang dengue? May, So, dengue di ba per noon, se- di ba sikat nung, ano yun, nung vaccine noon? Dengue vaccine. Pero ngayon, kayo, how do you manage dengue cases, tabi, o dengue patient, tabi? Well, based po from the clinical symptoms Opo. that we see, no? Mm, mm. And then with the support of the laboratories mentioned a while ago, Mm. so we usually, hydration lang po yan. I see. Okay. So, and then we okay. monitor yung vital signs na tinatawag, Mhm. yung presyon, Mm. yung temperatura, no? Mm. Yung respiratory rate, cardiac rate. Yan po Opo. minomonitor natin I base see. dun sa dami ng fluid Mhm. na binibigay natin. Mhm. So, we have to maintain it at normal levels. Oho. So, kumbaga fluid lang po initially. Ay, Ang yan. binibigay natin siyan Oho. to maintain our Kaya nagkaswero po, Dok, ano? Yes, May swero yes. ka. Oo. So, hindi po kagad kailangan na magsalin ng dugo. Mhm. Even with the minimal bleeding, ano po, Opo. hindi kailangang magsalin ng dugo. Mhm, So, minomonitor po natin ang ating CBC. Mhm. So, para makita natin kung bumababa, kung may continuous yung bleeding, Mhm. nagbababa ng grabe yung Mhm. yung pula natin sa dugo, Opo. nagbababa ng sobra yung platelet to the Mhm. point na baka talagang mag-progress ang bleeding. Mhm. So, yun po, no, case to case po yan. Ayun. So, we don't always say na kailangan magsalin ka agad. Mhm. Kasi normal phase po ng dengue, normal course po ng Opo. dengue, no? Pag nakalampas ka po dun sa critical phase na yon, Opo. usually tataas po ng pusa yung ating platelet count. I see. Okay. Ilang araw hudok bago makarecover ng isang tao pag So tinamaan usually po yung ng dengue? critical phase, it may set in following your febrile phase. No? Mhm, mhm. So 3 to 7 days. Mhm. So that yung first 48 hours na walang kalintura po ang Opo. ating pasyente, doon po natin imo-monitor. No? Mhm. So usually after that critical phase, no, Mhm. usually po babalik na po, tataas na po ang platelet count nila. Ayun. So yung mga Okay. simptomas Okay. na posibleng magbigay ng pagdurugo, Mhm. nag-okay na po yan. Ayun. Okay. May text po digdi, Dok. Isingit ko na po ini, ha. Sabi niya, Hen, kung may fever, totoo ba yung nabasa ko, paki-as po kay Doc? Kasi po daw, hindi basta-bastang paracetamol ang pwedeng ipainom. Nya kung suspected dengue po siya, baka mapainom ng ibang paracetamol, ma-aggravate lalo ang virus ng dengue. Ano po ang pwedeng advice, Doc Tabe? Ang ibig po niyang sabihin, Baka hindi daw basta-basta magpainom kay paracetamol, kung anong klaseng paracetamol. Kasi 'di ba, libawa nga sa bahay muna, pero parang first aid remedy, nag-fever yung bata, o sis naman nag-fever. 'Di ba, ang kwan baga, Dok, ang usual ang pigigibot at mainom kay paracetamol, 'di ba? Actually Sabi po, niya no? kung Oo. dengue daw siya, totoo ba na hindi basta-basta pwedeng uminom ng paracetamol? kung meron pong lagnat, no, ang paracetamol is safe Yeah, for all types okay. of fever unless no, Mhm. meron po talaga siyang reaction na nagkaroon siya ng reaction with paracetamol then Mhm. before, no? Okay. So, dapat okay. hindi siya magbigay, no? Mm, mm. Pero relatively, ang paracetamol is really safe naman po Oo. for fever Oo. per se. Oo. no? Wala akong paracetamol na parang nakaka-aggravate ng Wala dengue. naman. Wala naman. Very good. Oh, so, pwede po yan. Tapos, siyempre, pag may fever, alangan mo na pa-demo, painomon kay paracetamol. Pero usually, pag nag-fever ang isang tao, may ikon siya, may infection siya. Hindi naman. Ang fever po kasi is a sign of a possible infection Okay, talaga. okay. No? Mhm. So, yung paracetamol is an antipyretic, yun nga po, nagpapababa ng kalintura. Opo. So, bakit mo kailangan bigyan ng paracetamol? Mhm. Una, Mhm. to make that patient comfortable. Siyempre, pag mainit ang pakiramdam mo, you Opo. become irritable, ano po. Mhm. And then second to that, may mga, lalo na sa aki, no? Mhm. Pag sobrang taas ang lagnat, pwede Opo. po silang magkumbulsyon. Mhm. So Mhm. that we would want to prevent. Mhm. So we really have to give paracetamol. Aside from paracetamol, we can also yung hilamusan sila. Opo. Yung tepid sponge bath. Mhm. So plain water lang po, tap water, hindi siya Mhm. kailangan lagyan ng yelo. Mhm. Hindi siya kailangan lagyan ng alcohol. Opo, oo. So tap water lang po, no? Mhm. So hilamusan buong katawan para Mhm. makakatulong po to sa pagbaba na madali ang kalintura.
No? Opo. Good morning, Henry, Doktor. Noong panahon, grabe, mukhang matagal na to. Noong panahon, nagka-dengue po ako. Napansin ko sa katawan ko na may rashes po ako. Yun ang pagkakataon na ako dinala sa ospital. At saka, Tourniquet. Yata. Yes. Tama, Dok. Tourniquet. Lumabas na may na-confirm daw na may dengue ako. Tapos, pig laboratory po yung dugo ko. Yung tourniquet po kasi ginagamit daw sa hospital. Pwede bang ganun lang ang gawin? Opo. Sige. Mm. So, yung tourniquet test po Di ba, Dok, bigubugkusan ang digdi sa braso? Hindi po kasi basta yon tinatalian, no? Oo. So, ang tamang pagkuha po ng tourniquet test, pinipresyon po natin sila. So, kinocompute po yun, no, base doon sa presyon niya, kung how much yung pag-tighten mo. Aha, okay. So, hindi basta tinatali. Hindi basta talian mo. Opo. Kasi kapag sobra po ang tali, pwede ka talagang magkaroon ng yung tinatawag na lang petechial rashes. Yes, no? yes. So, yan po hindi na po natin ginagawa ngayon dahil yun po yung mga posibilidad na hindi tama yung masyadong ma-misinterpret, yes. Dok, ano? So, we make use of the clinical symptoms ng pasyente plus yung ating mga laboratory na na-mention natin. Pero so, case itong texter natin, na-confirm siya, nag-laboratory daw siya. Yes, confirm yun talaga po. siyang Yun po dengue. yan, no? Siguro, yung orang ginawa sa kanya, tourniquet muna. Okay. So, hindi po pala basta-basta mo lang talian. Opo. Alright. Dok, nata po takadaklan sa pigatamaan kang dengue aki. Sorry, I don't have a data na, pero karamihan sa news namin dito, mga bata, kumpara po sa mga matatanda. So probably it's the exposure po Okay. they have, Oh. no? And then walang usually mga aki kasi yung school age children yan Opo. most of the time. Opo. So they are most exposed, no? So sa araw. So most of the time ang mga aki ang Iyo man ang ano, nasa school, di ba? Oo, Nagkakarawat nasa yan sa luwas. Okay. Kung ang sarong tao po nagka-dengue na, tinamaan na kidengge, pwede po ulit siya, Dok, na magka-dengue? Actually po, oo, no? Pwede, Kasi oo. meron po tayong 4 na tinatawag na dengue serotypes, no? So kapag tinamaan ka na nung isa, so pwede ka ulit makagat ng isa. Okay. So kung kagatin ka ng unang serotype Oho. na nagkaroon ka na dati, posibleng wala ka ng maging simptomas. Mm. Pero pag yung sumunod na kumagat sa'yo, yung hindi pa kumagat sa'yo dati, naging dahilan ng pagkakaroon man ng dengue, Opo. pwede ka ulit magkaroon ng simptomas. I see. Okay. So hindi po siya safe na nagka-dengue na ngayon ako dahil ako madidengge Yes. giraray. Actually po, Opo. 4 times. Pwede kang magkaroon ng 4 times. 4 times? Kasi nga po, 4 yung ating 4 na dengue klase. serotypes. 4 na klase, Na ano? 4 ang pwedeng kumagat sa'yo. Ay, wow. Di, kung may isa ka, di may 3 pa tayo. Okay. Isingit ko ito. Sabi niya, good morning po, Hen. Ay iba yung kaso mo po, iba yung dengue sa chikungunya. Tama, Dok? Pero Yes. pareho yun, tama, kung di ako nagkakamali, pareho siyang mula sa mosquito. Yan, Opo. opo. Pero Magkaiba yung po. symptoms, magkaiba po. Ang chikungunya po, no, kung ang dengue, nagpipresent siya ng matataas na kalintura, plus meron kang bleeding tendencies, sa chikungunya po, you may have fever, Opo. although pwedeng low grade din po sa chikungunya. Ang pinaka-prominent symptom po ng chikungunya is sobrang sakit ng katawan mo. Ayun. Oo. So, arthralgia, no, halos hindi ka na makalakad. Oo. So, Grabe, it Dok, will pala na, no? take days. Nakakamatay din ang chikungunya, Dok? Hindi naman po, Oo, oo. Pero siguro kung may mga other, may comorbidities, yung taong tinamaan Oh, ng yan. chikungunya, Yun ang pwede. malamang pwede. Baka makakuan siya, Aggravate siya. sa existing Oo. problem. Good morning daw, Gay. Hello, Gay. Sabi ni Jacqueline Espinola. Yes, Dr. Dr. Jackie. Good morning. Dr. Jacqueline, good afternoon po. Good afternoon sa mga taga-province of, good morning daw sa mga taga-Rizal, palaging nakaabang sa programa. Good morning po from, female mosquitoes need blood to lay eggs. Sabi ni Dr. Jacqueline, female mosquitoes need blood to lay eggs. Kailangan pala ng dugo para magbunay. At yung lalaki, Dok, di man nagbubunay na mosquito, di ba? Hindi po. Just like in I see.
So kailangan humans. pala ng kanila ng dugo para sila magbunay, 'di ba? Ay yung 'di ba larvae ang tawag? Larva ang tawag. Yun po ang nagde-develop uli na mosquito. Yes. Pag yung larva dok na ang nanay niya halimbawa, yung nanay niya ay Dengue-carrying dengue mosquito. carrier. They Yung would- larva ba? Ano Yes po. dengue So, carrier dengue din 'yon. mosquito sila. So, Ayun, yun kaya na pala ang bilis dumami ng mga Yes, lamok ano. Opo. Kung halimbawa talaga binigay ni nanay so nagbunay na namok duman pag na-develop itong larva na ito automatic may dengue Yes virus po ito. All of those I would be see. lineage na ng dengue yan. Ay naiko, kaya pala dakulon iyan adi. Kaya Yeah. pala dakulon iyan Kaya na po dito namok. sa atin sa Bicol, no? Opo. Ang rain natin dito kumbaga staple. Mhm, Wala po tayong non-dengue season, di ba? Opo, Halos opo. kahit walang bagyo, Yeah. kahit summer, umulan Yes. tayo. Kaya talagang ang area natin, region natin is really prone to Opo. dengue cases. Opo. Henry, true po yan. Ako, 2 beses na pong nagka-dengue. Yung isa sa Manila, tapos pag uwi ko ng Bicol, correct po si Doc. Yung mananggat. Adi, okay, may naling ako, Doc, na text bago sa iba pang question. Good morning. Ask mo po kung may relevance ang blood type sa pagiging prone sa dengue. Doc, blood type. Wala naman po. Wala naman, Based no? on studies, hindi. Regardless of your blood type, you can have dengue fever. Opo. You can Pero be affected. Doc, kung wala siyang relation sa blood type, may tanong ako kasi, totoo ba na parang pag maputi ka, paborito ka ng namok, kagaton? Kamo po sa mga kaso po nindo na mga pasyente ninyong mga bata, mga aki pa. Ano po, mga maputi o mga morena? Naku, mukhang mahirap sagutin niya, Sir Lee, kasi hindi namin yan, hindi Hindi kasama tinitingnan. sa Opo. Ay, yun, yung kulay ng balat. Wala pong pinipili sa tingin ko. Okay, so wala palang connection yan. Ito. Ito na. Yung tanong ng listener natin. Okay. Natanong na po ni Doc na pag nagkadengge ka, pwede kang magkadengge uli. So, 4 na klase po siya na pwede pa pong tumama sa imo. Okay. Paano, Doc, maiwasan ang dengue? Ano mga preventions na pwede nating gawin? So, ang dengue po, no, as you very well know, kung walang mosquito, Opo. walang dengue. Tama. Po ba? So, dapat as a form of prevention, no, lahat po ng, so sa household natin, so kung meron tayong mga nakastock na, nakaimbak na tubig, no, Opo. around us, so the safest way, kung hindi natin maiwasan na hindi yun alisin, kailangan nakatakip sila. Opo. So, kung may mga river around us, no, so avoid as much as possible staying out for our children para hindi po sila ma-expose, no. Opo. So, pangalawa, no, meron po tayo in the market, no, yung mga anti-dengue na mga lotion, no. Yeah. This may be helpful, no, special to our school-age children, no? So they can apply, no. So before going to school, so dapat po, no, at least mga 1 hour before going out, naka-apply na po 'yan. Hindi yung para mag-effect na po siya, no? Okay. So, you can reapply mo. Yeah. So, meron po dito na 24 hours ang duration ng effect. Yung iba, 12 hours. Yeah. So, depende po doon. So, you can reapply. Okay. So, meron din po sana tayo dito, no? Yung dengue vaccine Opo. before. Oo. Which should have been sana nandito pa. Pero since wala po yun ngayon, wala na po. So, ang vaccination din po sana could have been it could have been part, no, ng ating prevention. It could be part of the prevention of Opo. dengue fever. Opo. Yung mga, di ba, Doc, noon ang DOH, mayroon siyang 4 o'clock o 3 o'clock habit yata. Diba? Pero itanong ko lang po kasi may text dito, yung pagpausok daw, Fumigation, ano po? ay hindi ko alam kung fumigation meaning. Yung pagpausok daw, iba talaga daw, sabi niya. Yung pagpausok ba na sinusunog yung bunot, so coconut Coconut husk. husk, oo. At saka iba pang dahon-dahon, nakakatulong ba talaga para umalis ang lamok? Actually, regardless po of the Usok. it's the usok that Oo. is that you would want to Oo. have, no? Opo. So, pag nagsusunog, Mm. to sway away yung mga mosquito. Yeah. So, it could help, no? Pero kasi may side effect din po yan. Oo, baka mahangos mo, may asma ka o Yes, whatever. ano po?
May problema. So, but sa environment talk, di ba? Yes, but our government, no, so if it's really needed, no, so yung ating mga local municipalities, so Opo. kung talagang yung dengue cases, po, na talagang surging, Yeah. alarming to the count na talagang sobrang dami, we can ask our local government officials or to do yung fumigation that we call. Yung fumigation talaga, ginagawa talaga yan. Pero yung Schools, pagsunog ng mga pwede. dahon, yan medyo may problema tayo dyan. May Sa schools mga ba gado, ginagawa palagi yan. Depende Di ba? po yata. Kung may pwede request, i-request. ina-assist ng mga LGU Yes, po. RHU, ina-assist Yes, nila. Dok, mas prone po ba ang lamok pag mainit ang katawan kaysa malamig? Mga from the kwan ito from yung mga tanong na ito. Pag mainit na katawan o malamig? What do you mean? Yung po bang may lagnat ka? Ganon? O basta ang text niya, mas prone po ba sa lamok pag mainit ang katawan kaysa malamig? Wala na po ya. Wala namang predilection ang Oo. pagkagat ng lamok regardless kung malamig ang Basta nagustuhan ka na timingan ka yan, tapos ka. Tapos ka. Okay, prevention. Okay, Dok, ito Dok. Halimbawa, su pasyente confirm na dengue, no? Then, kinagat siya ng lamok na hindi dengue carrier. Tapos yung lamok na yon, nagkagat man duman sa ibang pasyente, natatransfer po siya. It should be a dengue mosquito talaga. Ayun. For you to infect that person. So kung yung kumagat doon, dengue mosquito talaga, tapos Yes. lumipat sa kabila. So advisable That po na mga may dengue Dok, nakakulambo. Well, that can hindi help naman kailan. po. That will help to prevent from those mosquito biting you. Ayan. Ang kulambo po, makakatulong po ito. Yan, okay. Taon-taon po mga tuganghan, sa po natuya pang mga hapot nindo, tabing yaon si Doc Digi tungkol sa dengue. Madali lang, bago tayo mag-commercial Doc, sandali lang. Good morning, Henry. Nice information po. Itanong po lang, ayun na, nasagot na po ni Doc ito kanina. Yung anak niya daw nagka-dengue. Itanong ko lang po, kasi yung anak ko nagka-dengue, magkakadinggi pa uli ba siya pag nakagat ng lamok na carrier ng virus na yan? Sorry po, late tuner po ako sa radyo. Nasagot na po ito ni Doc, pero ipaulit ko po kay Doc yung ang sagot niya. Go ahead po, Doc. So kung first time po niyang magka-dengue, posible pa po siyang magkaroon ng another 3 bouts of dengue. Kasi meron po tayong 4 na klase na serotypes ng dengue virus, no? Dengue mosquito. So kung kagatin po siya ulit ng another dengue mosquito na hindi yung kumagat dun sa first time niya na nagkaroon, pwede po siya ulit magkaroon ng dengue symptoms. Iyon, okay. Okay, sa pagbabalik po itong tanong ng isang listener natin tungkol sa tawa-tawa. Nadangog ko na Doc ini. Sandali lang po pagkatapos kan mga commercials, hapotong ko po si Doc kung anong side ng insights ng mga pediatricians para po sa tawa-tawa as in iba pang mga herbal remedies, no? Kunigwaman, yan, na-recognize yan sa tuya na mga health practitioners. Magbabalik pa ang programa 8:20. Magalipas lang kan mga patalastas. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Igwa akong may picture to na visto mo. Si Jessap Salceda ang kaibahan mo. Dakol na patunayan na matean ang serbisyo. Ang progreso minapulos na ipapadagos ni Jessap Salceda. Serbisyong may puso, yan nga si Jessap Salceda. Iniimbitara ng gabos na makisumaro sa Angkop Global Walk 2024 kan Couples for Christ. Sa kantidad na 300 pesos pataas, dakulang tabang ini sa mga kaakian na muyang makapagtapos kan sa indang pag-eskwela. Ang Couples for Christ Angkop Global Foundation Incorporated sarong katolikong organisasyon na maawot na makatabang sa mga pamilyang nahahampang sa pinansyal na kadipisilan tangani mapatapos ang sa indang mga kaakian. Ngunya na taon, ang tema kan Angkop Global 2024 iyon Walk in the Light na inspirasyon
hali sa surat ni San Juan. Taunang fundraising event ini kung saan sarabay ng naglalakaw bako lang digdi sa Pilipinas kundi sa manlain-lain na partekan kinaban para makalikom nin pondong makakatabang sa mga eskolar asin mga seminarista. Digdi sa Albay, magkakaigwa din paglakaw sabay-sabay sa Legazpi City, Ligao City, asin Santo Domingo sa maabot na Setyembre 28, 2024 alas 4 ning hapon. Para sa iba pang detalyes, hanapon asin mag-message na sa FB page kan Couples for Christ Albay o kay Kuya Errol Adornado sa cellphone number 0910-120-3367. Lugod maglakaw kita sa ilaw para sa mga kaakian. Diyos mabalos. Sige, balik po kita mga tugang sa programa. Sabi ni Bossing Rick Liaguno sa Messenger, nagpadalang hapot, about dengue. So, aki ko 3 years old na dengue, then kan first year college siya, na dengue ulit. Kan 5th year siya sa college, na dengue ulit. At sabay typhoid fever, bale 3 times na siyang na dengue. Doc, reaction po. So, if confirm po ito, Oh, no? kung confirm siyang dengue talaga, Yes, possibly, that's Doc, ano? possible, no? Mm. Yun pa, no? Kailangan ko rin pong masabi, no? Ang Opo. dengue po, since it presents with high-grade fever, Opo. pwede pong, kumbaga, isipin natin, maliban sa dengue, baka may iba pang mga posibilidad ng cause ng fever, no? Oo. So, katulad nung... Sabay daw na time typhoid yung pang-3 beses. Posible po yun, no? Sabay sa Posible po typhoid. yan, no? Oo, So, oo. ang typhoid would also present with symptoms katulad din po ng dengue, matataas na kalentura, pwedeng sumakit ang tiyan, nagsusuka, nagtatae, no? So, hindi talaga natin, if just seeing them, based from the symptoms, minsan hindi natin ma-distinguish kung ito ba dengue lang o ito ba may typhoid signs din ba ito ng typhoid fever. So that is where our laboratory should come in, no? Yan po ang makakapag-confirm or that would help us taper our diagnosis, no? Kung ito ba may kahalo talagang typhoid fever Opo. o solely dengue fever lang siya. Yun. Opo. Itong isang tanong ni Rides, Ate Rides Bar siya, taga-Rappler siya, Manila Times. Sabi niya, bro, please ask Doc how, pareho yata ito ng isang tanong kanina, please ask Doc how the blood type of a person attracts, lures dengue vector carrier. Pareho yata ng hapot kanina, Doc, di ba? Pwede po pakikuan ulit, paki-expand. So, the blood type per se, no, of a person, hindi naman po siya, yung tinanong kanina, Opo. is it worse kapag Oo. itong blood type mo? Will dengue be worse? Ito? Hindi po siya, wala siya talagang exact connection. No? So, regardless kung anong blood type natin, if you are bitten by the dengue mosquito, Opo. you would manifest the same symptoms. No? Iyon. Opo. Ito. Nagdadakol na doon hapot. Pagpatatapos na kami, nagdadakol na ang hapot. Henry, good morning. True po, 3 times na dengue yung pamangkin ko. Pero itanong ko lang, kasi po may comorbidity siya, kasi po high blood siya and may diabetes. Mas dangerous ho ba pag tinamaan ka ng dengue na may comorbidities, Doc? Okay. Yung severity po ng dengue, no, and your recovery to this severe dengue, no, is highly dependent, no, kung meron po silang comorbidities like Apo. sabi niya, no, kung may hypertension, diabetes, mas prone po silang mag-complicate yung ating dengue. Oh, So, yon. So, it matters, no? Oo. Kung meron po silang tinamaan ka ng dengue, at the same time, you have other illnesses. Iyon, oo. Sabi mo kanina, yung liver, tinatamaan do ka, no? Yes Yung po, iba pa. no? So, Oo. maliban dyan, yung heart, no? Yung po, so, yeah. isang complication when you have dengue severe, pwede kang magkaroon ng yung myocarditis, no? Even sa brain, no? Nagkakaroon tayo ng encephalitis as a Ayun. complication Oo. of our severe dengue. Kaya pala, Doc, ang dengue parang laba, no? Ang puso nagdurugo. Okay. Oh, may isang very significant question po from our listeners. Tawa-tawa. Ito. Tawa-tawa as a herbal is very effective po. Tapos yung isang lingko natin, messenger natin, si James, sabi niya, Hen, pagkitanong po kay doktora, kasi po yung tawa-tawa, nagiging famous na po pag nag-dengue. Pinapainom lang sa may dengue daw. Ano po ang take ng mga
pediatricians at ng mga health practitioners. Doc, Okay. about tawa-tawa. So, ang tawa-tawa, no, ang generic scientific name po niyan is Euphorbia hirta, no? Okay. So, otherwise known as tawa-tawa. Tawa-tawa. So, this has been used. Meron po talaga itong medical I see. indication na it's herbal medicine. Used as an antipyretic din po, anti-asthma, no? So, marami rin po itong established na help sa mga ganitong mga conditions. So, in particularly, no, kasi this has been used for dengue cases, no? Okay. So, it is by studies, no, meron pong nagsasabi na nakakatulong po ito, no? May antiviral effect siya. At the same time, it increases your platelet count if you take this, no? It may help. Yes, meron po itong mga studies, but from the medical standpoint, Opo. no? So, sa mga studies po na kinondak, no, hindi pa po natin mare-recommend, no? Kasi the results of these studies couldn't validate as of the Opo. moment Oho. the effectivity kung talagang kailangan siyang makakatulong siya fully sa pag-recover sa dengue, sa Ayun. mga kaso na Oo. dengue. At saka, Dok, wala pang parang recommendation Yes, ba paano wala siya pa po gagamitin, as of now. iinumin ba talaga Yes, siya? na Tangaram it ko yun should ng be iba. part of the treatment. Hindi Kiko po po. aso dahon, ito, Pinapakuluan, boil, pakuluan. and then pinapainom. Pinapainom mo. So wala pang ganon. Pero may Wala pa pag-aaral pong- talaga na mayroon meron po, siyang no? So we need indikasyon. enough studies, no, Oo. to really confirm and eventually, no, kung talaga pong proven based on these studies, no, probably it might be eventually Opo, opo. be part of the treatment Oo. or recommendation. Di ba, Dok, ang na-discover lang yung vaccine, di ba? Pero yung talagang ibang mga gamot talaga para dito, hindi, wala pang over-the-counter. Wala po, no? Wala. Walang over-the-counter. So it's basically, no, ang dengue, it's a viral illness. Opo. So when you say viral illness, hindi po kailangan siya ng antibiotics, Oo. no? So basically supportive sa lagnat, bigyan po natin ng antipyretic, no? And then yun, you have to monitor yung mga vital signs na tinatawag, no? And then kung meron siyang form of bleeding, Opo. then that one you have to observe also. Kasi hindi mo masasabi, no, kapag meron kang dengue kung sino ang magpo-progress or not. So the best way, no, if you are highly suspecting, lalo na kung nakatira po sila sa area, Oo. dengue prone areas, no? Yan. So at the onset of fever, mag-isip ka na agad. no? Opo. Baka to dengue. So the earliest possible time kung pwede silang magkonsulta, magpakonsulta. Actually po, ang mga dengue kaso natin, yung mga nagiging worse, na nagkakaroon ng bad outcome, it's because of the late consultation that they Oo. take. Oo. So, minsan nandun na po sila sa critical phase, no, ng dengue. So, minsan mahirap na pong habulin. Lalo na kung nagsya-shock na po sila. Opo. No? Kasi wala ng pulso, wala ng BP, no, yung blood pressure nila mababa na. So minsan yan po yung mga condition na mahirap makabawi. No? So Okay. dapat at the earliest sign, wag pong hintayin na wala ng lagnat, no, as nasabi po natin, yan na po yung critical phase. So Opo. kailangan naglalagnat pa lang, 2 araw na paglalagnat, tapos walang appetite, nagsusuka, meron na yung warning signs, magpatingin na po tayo. Iyon, opo. Sabi ng listener natin, tawa-tawa as herbal is very effective po as experienced. Na-experiencehan niya pala. Okay. Dahil po ba sa tawa-tawa is not yet in line with medical business, when pa siya marirecognize? So as I've said kanina, no, we need further studies to Opo. validate the effectivity of tawa-tawa, Yeah, no. yeah. So only then that eventually if it can be part of the recommendation ng ating mga Oo. specialists. Iyo. Pero Dok, karamihan, ang mga gumagawa niyan, ang tawag yan, mga scientist, pinag-aaralan. Yes, Oo. meron pong mga Pero sa clinical talaga clinical trials studies, that oo.
Nakita. undergoing, no, na meron po talaga siyang effect. Na. Actually, talagang herbal medicine. Oo man po ang talaga. tawag. Oo. As for dengue, Oo. yun po ang Hindi pa kailangan masyado. pang further, Naalala ko nung panahon ni Secretary Flavier, may ma-recognize siyang mga Yes. dahon-dahon. Opo. Diba, Dok? Mga lagundi, gano'n. Diba? Yes. Na proven talaga ng, recognized ng Department of Health. Alright. Sir, good morning. At saka Doc, sabi niya, may ay nasagot na po ito kanina ni Doc tungkol sa kagat ng namok. Sabi niya, may pagkakataon pa na pag nakagat ka po namok, pag nagkadinggi ka po, kinagat ka po kinamok, may transfer man siya sa ibang lugar. Di ba, Doc, sabi mo kanina, unless na dengue carrying mosquito siya. Yan, okay. Sige po. Alright. Sige. So, as pagdating doon, Doc, sa mga prevention, ano pang ibang mga nire-recommend po ninyo ng mga health practitioners para tuluyan ng mapuksan? Kasi, di ba, You have to make every year, taon-taon, maraming kaso. Ano, Doc? Ano ba? Yes, just like from last year, no? Yeah. So 40% increase based from the national dengue surveillance, no? So basically yung pong nasabi natin kanina, no, yung paligid natin, kasi that is where the mosquito breed. Yeah. So since alam natin ang dengue fever is caused by the dengue mosquito, so alisin natin yung kanilang breeding places. No mosquito, no dengue. Yes, Di po ba? yes. Sabi ni Dr. Ruli Santua, ang titamanda kang dengue, mga hugakon. Pinyong, nagkaroon na naman si doktor na mga dinggibo. Yung mga dinggibo daw, Dok, titamaan kang dinggi. Dr. Ruli, good morning. Di ba sa BRHMC ka Yes po, po. nagkuhan ka pa? Good morning, Doc. Si Doc naman, nagpinilyo na naman na amigo ko ini. Alright, Hen, good morning. Another one, sabi niya. Good morning po, sabi niya. Yung nanay ko, 72 years old po, nagkadengge siya. True po ang sabi ni Doc, walang pinipili, pero muntik na po siyang mamatay, nagka-internal hemorrhage siya, maray nga ni po, nabuhay pa siya. You, Doc, 72 years old, Yes. Oo. So, not unless meron po siyang mga comorbidities. Oo, din. siguro wala, kasi naka-recover ang nanay niya sa edad Or na they might have sought earlier na Opo, consult. early maaga consultation, pong, importante. Nagibuhon. Okay. Sige, Doc. Pasensya na po yung iba pang mga tanong. Alas 8:35 na, 8:35 na po. Nakalampas na kami ni Doc sa Ako Bicol program. Okay, Doc. Ano po ang satuya na parting words, mensahe po sa mga nagdadangog ngunyan sa tuya pong programa? So, sa ating mga kababayan, no, sa mga mothers, the parents, no. So, ang dengue po is here to stay. So, kailangan po lang na maging aware tayo, alam natin ang ating gagawin kapag nagsususpecha tayo talagang may dengue, no? Please seek early consult. So especially, no, kapag 2 days na po tayong naglalagnat yung ating mga anak. Opo. So mag-seek po tayo ng consult. So maiwasan po natin yung mga komplikasyon ng dengue. So of course, sa inyong pamamahay, make sure yung breeding places po ng ating mga Opo. mosquito wala. So yun. And then, of course, yung mga additional protection, no? Yung mga school-age children, you can make use of yung mga lotion na available in the market as an added protection to them when they go out. So, of course, you have to please make your children healthy enough, no? To combat any infection for that matter. So, ang health po is really important. So, in any form of illness, no, kailangan po maging healthy tayo para yung chance of surviving and recovery in any form of illness, nandun po, mataas. Yes. Thank you so much po, Professor Dr. Maria Ana Agatha Realoyo, General Pediatrician, rin Fellow, po, sir. mga tugang Philippine Pediatric Society. Good morning, tabi sa mga member kan Philippine Pediatric Society Incorporated Bicol Chapter, Dr. Jolie Salvosa. Good morning po, Doc. Hanggang kailan pang term ni President ni Dr. Jolie? 2026. Sarabay po kamo, Yes. Ika po ang secretary sa organisasyon. Siring man, tabi, mga tugang sa po siyang medical specialist dyan sa Bicol Regional Hospital and Medical Center.
sa BRHMC and assistant professor po sa Bicol University College of Medicine. And may clinic po siya sa Ginubatan, Albay. Anong oras po Dok ang mga clinic po nindo? Pwede paki-announce ta baka may maghapot tabi. Go ahead tabi. Okay, sa Ginubatan po, everyday po ako doon except Thursdays and Sundays, 10 a.m. to 12 noon. Okay. Sa Central Link po. Central Link, I have my clinic there Tuesdays and Fridays, 3 to 5 p.m. At Ace Medical Center, Saturdays and Mondays, 3 to 5 p.m. din. Diyon. Sa Daraga Doctors po and other hospitals, dayo ka mang schedule No clinic. clinics, but I admit. Ayan. Okay. Diyan po sa Daraga Doctors Hospital, Albay Doctors Hospital, UST Legazpi Hospital, St. Ace Medical Center. Yan po dyan ito matutuparan ini si Dr. Maria Ana Agatha Rialuyo. Dr. Gay. Yan. Alright. Dako lang kung bidbid na Rialuyo, Dok, sa Ginubatan. Yes, mga and doktor. UWAS po ang UWAS mga ng Rialuyo. Yes, opo. Thank you so much. Nagsabi ni Dr. Salvosa, good morning. Until then, Dr. Jolie, sa susunod naman po, ang topic namin ay leptospirosis. Yan. To be confirmed pa ni Dr. Jolie. Pero importante po nang yan nag-uuran, tigang baha sa palibot. Adalan ta po ang leptospirosis. Salamat, kanserong pagantabay. May laglog pang text. Pasensya na po. Thank you, goodbye. Maray na aga po sa inyo. Yan, salamat. Nakulon akong naukudan kunyan sa programang Radyo Klinika. Kaya abangan mo sa liwat sa masunod na Sabado ang Radyo Klinika sa DCGB.